Regular na pumupunta sa Edmero Clinic sa Capitol Complex si Nanay Flora at Marilu upang magpakonsulta at humingi ng maintenance medicine. Si Nanay Flora at Marilu kasi matagal nang may dinaramdam na high blood. Masakit daw sa bulsa kung bibili pa sila ng mga gamot, kaya't maganda raw na may ganitong programa para sa kanila. Malaking bagay na po yun kasi hindi na namin bibilhin, gaya namin wala. Papasalamat ako sa probinsya na igong araw ganing programa. Dako lang tatabangan. Sa mga mahihirap, marakin mayong pambakal ning bulong. Ayon sa medical expert ng PHO Kamsur, naobserbahan nila ang pagtaas ng bilang na nagpapakonsulta sa kanila ay may mga edad na hypertensive. Mahalaga umano ang laging mamonitor ang kanilang diet at pag-iirsisyo para sa kanilang alta presyon at pag-inom ng maintenance medicine. Malaking epekto po siya, no? Siyempre, pag stress, mas lalong nakaka-high blood. Sa diet, ayan po talaga yung nakaka-apekto pag mahilig sa mga maalat, mga matabat, mga mantikang pagkain. Siyempre, mas malaki po yung chance na tumataas po yung BP. Hinikayat niya rin ang publiko upang magpakonsulta ng regular at humingi ng maintenance medicine dahil sapat ang gamot na ipinamamahagi rito. Mas maganda po kung nakakapag-check up regularly. Meron din tayong mga blood test na pwede gawin every 3 months. Tapos, kung meron pang BP sa bahay, mas maganda kung na BP monitoring para makita natin kung talaga bang naging kontrolado ng mga gamot or ng lifestyle yung BP natin. Nick De La Cruz, CSN.